Chip, din ako mo vlog, Chip, do. Napod mo baso, te. RK kayo sila mga jammers. So, sa di pa ako may istorya. Tara may sa Masaw. Unahan, asa bitang Masaw? Minaw ba? Asa bitang Masaw? Asa bitang Masaw? Baso ko dayon, te. So namin sa Masaw. Tawa makabiji. Nandun mi sa Virgin Ihaw. Kaya ba mga jammers, nako if mga fact aning virgin na ihaw. Fact na ha. Virgins ihaw dahil kayo wala pa na siya na lutuan. Kabalo ay virgin naman na siya. So kung nalutuan na siya, hindi na siya virgin. Tapos yung fast jump. Kaya galing sa nila dire. White sun man daw na sa una. White sun. Tungkol sa kainit, na mo nang itom. So mga jammers, daghan may ma-learn na channel. So dapat mo-subscribe mo, like and subscribe, comment below. Kay dili man ni puros kabuang amo mga learn ani mga kuan, mga ideas, mga facts, mga IQs. So balik kami in a few moments kay balik na yun. Mga jammers, kung gusto kayo mo catering services, nara si Rendios, nara si Rendios, so may siya mo catering services. Kung gusto mo, contact na mo, link in sa description, number niya, may siya mo design, no? Mark, kung sa may mayon mo kang design ni Rendios. Okay, kaya. Ikaw, BJ, kung sa may mayon mo sa design ni Rendios. Precise. Okay kayo. Precise, Rendios. Murag, kita na ko yung future Rendios na murag, dato kita Rendios. Janikas catering, kuha na ninyo ni. Oh, ito? Janika? Janikas. Catering. Sige, kita taga na, Janika, kuha na si Rendios. Di mo magmahayan eh. Ayun. Yung mga jammers, malit na si Rendios. O, sa tayong ngayon ni Marin, panahon ng... Unahon na patang rice kaysa sa sudan. Oh, Rendios! Unahon na Hindi ka sa kilid ra rice. Sa rin, panahon ng... Rice. Dira. Basta mara. Hindi. Unahin magiging dahon yun. Kaya sa Ay, mga diretso na. Dahon. Jump! Bro, bigas bulok yapon ka. Jammers, prayer namin. Prayer namin. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy mountain through Christ our Lord. Amen! Hallelujah! Bridget! Saint Bridget! Bridget! Kaon na mo ba? Kaon na mo. Sige, kaon lang mo. Kaon lang mo. Actually, sikip. Bilang, ikaw lang kita na ko. Chip, hungit ako ba? Ay, Chip, nakay na Chip. Anak ba? Pungunat. 1, 2, 3, go. Kaon ka. So mga jammers, human na may practice diri sa Masaw. Mga to na pod mi og asa ta Rendios? Ideal. Malapit? Ideal. Aldigal. So mga to na may transition. Mga jammers, muna to akong vlog karon mga jammers. So babay na kay mangulit na mi daghan na kay mi feel na alas 12 na karon. So babay na.